Isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Magtuturo po ng iba't ibang karunungan din po sa inyo. Sana paki-follow, like, and share po, paki-subscribe po, Hiwaga ng Pangasinan. Para ito po ay aking ibabagi po ay para hindi po matakot ang tao po sa inyo. Halimbawa po kung may nakipagsalamuha po kayo sa mga tao, para hindi po matakot yung mga tao sa inyo na minsan po kung may pupunta kayo sa nakikiharap sa mga tao, may natatakot sa inyo. Para hindi po matakot yung mga tao sa inyo na makipagkaibigan po sa inyo, ay gawin nyo po itong aking babagi po. Oras yung pagharap sa tao upang hindi matakot sa inyo. Ang gawin nyo po ay bago kayo umalis ng bahay po ay ihip nyo, usanin po sa isang isipan po ng 3 beses po at ihip po sa inyong dibdib po. Narito pang oras yun po, krum, grataom, krum, grataom, krum, grataom. Tapos ihip nyo sa dibdib po ng 3 beses po. At sigurado pong hindi matatakot po yung mga tao sa inyo, na pati bata hindi matatakot. At higit sa lahat po, magiging kaibigan mo na sila. Kung halimbawa po ay nausan mo itong orasyon, ay magiging kaibigan mo sila na parang matagal na po kayong magkilala. Maraming salamat po.